Ay nako. Ayan, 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 ayan. Uh, magandang gabi po sa inyong lahat. Anong oras na ba? Alas 9:33 ng gabi. Late si Mark ng Ram Late si Mark Ramos ng 3 minutes, ano? Mga kababayan, pagpauman ninyo na po. Eh syempre, pinaghahandaan po muna natin itong live stream natin, mga kababayan. So, may mga bago, no? Mga bossing, may mga bago po, no? At actually, anim po ang ating topic ngayong araw, mga kababayan, no? si ano si Panghen no na, minsan naaawa na ako dito sa taon to patapon na buhay nito patapon na po ang buhay nito mga kababayan ano ngayon nananawagan din sa kakamping mga kababayan hindi ko natatawag yung mga dilawan o hindi ko natatawag yung mga pinklawans. Uh, pink lawans ano um uh, respetuhin na po natin sila mga kakampings So, isa po sa topic natin, mga boss, chief, amo, sir, eh si Madam, nananawagan na din po sa kakampings, no? Eh ano po kaya ang sagot ng mga kakampings diyan mga bossing? Isa po 'yan sa ating topic. Okay? So pangalawa po sa ating topic mga kababayan, nahuli na po nga 'di ba si um, um, ex congressman Arnold Teves Jr. mga kababayan. So ang tanong lang lahat, no, hindi lang po si Mark Ramos, ang tanong ng lahat. Sino ang next? <laughs> sino ang susunod mga kababayan? Kasi ang dami pong ano eh, ang dami pong sa totoo lang mga bossing, ang dami pong nakalinya, no? Ang dami pong nakalinya ngayon. Ito si Katie siguro um bing ito, no? Lakas daw yung bosses ko. Mahina ba? Eh, pag naririnig ko naman po yung mga vlogs natin, okay naman. So, umpisa natin, mga kababayan sino sa tingin nyo, no? Dahil nga po nahuli na si ex-congressman Arnulfo Teves Jr., mga kababayan, sino po sa tingin nyo ang susunod dito? Ako, madami, madaming nakapila po mga bossing. Dahil po yung pagkakahuli po, no? Kay ex-congressman, mga kababayan, ay may tulong po ng Interpol o oh, ng International Police mga bossing. Ayan, very given na po ha mga kababayan. Sino kaya ang mga susunod dahil um isa pa po na talagang tinutugis ng ating batas, mga kababayan, na ngayon po ay uh, pugante ay eh si ano si General Bantag naman po mga kababayan. No? At hindi po lingid sa akalaman natin na talagang ito pong uh, Department of Justice, mga bossing, talagang gumagawa ng paraan, no? Para yung mga talagang um, nagtatago sa batas, mga kababayan at ayaw mga humarap doon sa kanilang mga uh, reklamo eh para po ma ano mapasagot po sila, mga bossing. Ang dami po eh. So nandiyan po si General Bantag, ano Nandiyan eh yung kay Pastor Kibulay, mga kababayan, eh malamang malili niya din po 'yan dahil doon sa pagkaka-unsealed po, no? nung kanyang kaso sa Estados Unidos, mga bossing. Inaaway mo. <laughs> si Boss Mike nandito. Inaaway mo na naman si Mahar. Friend po kasi ni Boss Mike to, si Maharlika. Wala namang ginagawa sa yung masama. Ayan. Um, please subscribe po yung channel ni Boss Mike Cervera, mga kababang. Gwapong-gwapo po yan. Ano? Um, sasabihin ko nga sa inyo ulit. Lagi kong sasabihin sa inyo, hindi babaero Minsan lang. Walang babae yan, no? Walang babae yan. Wala tayo nakikita. Pero hindi natin alam behind the camera. Ano kung meron o wala. <laughs> so yun nga, mga kababayan. Sino? Eh, tinignan ko eh, yung mga nasa listahan mga kababayan eh. Na maaari eh. Na talagang um, ayaw nilang humarap sa sa mga reklamo nila eh. Una nga po dyan, mga bossing, eh si Bantag. No? Si General Bantag po. Ano sa tingin ninyo? Uh, mas mauuna si General Bantag kesa kay Pastor Kibuloy, mga kababayan. Eh, pag pinag-usapan po yung tungkol sa um, Interpol, eh, pumapasok po dyan yung kay, ano, yung kay Pastor Kibuloy, mga bossing. Dahil nga po, yung pagkaka-unsealed, ibig sabihin, Meron na din pong mga iba't ibang ahensya na handang tumulong at tutulong, at tutulong at posibleng tumulong at iba't ibang mga kapulisan ng iba't ibang mga bansa ang tutulong no? Upang itong si Pastor Kibuloy ay eh, maibalik sa Estados Unidos kung saan merong mga oh, nagrereklamo sa kanya mga kababayan. So ano sa tingin niyo, mauuna ba si General Bantag na makuha o ma mahuli or si Pastor Kibuloy? At may isa pa akong naisip, ano mga kababayan? <laughs> Kasi po pag nung nung sinabi doon sa kagabing um, nung sinabi doon sa kagabi na balita ay eh, ito po ay um, dahil na din po sa tulong ng International Police or Interpol sabi ko nako po siguro merong mga medyo konte merong shake shake ng ano ng konte doon sa kanilang mga tuhod mga kababayan nakakatuwa po mga bossing no nakakatuwa po na ang ating gobyerno mga kababayan eh talagang yung mga kagaya po nito, no? Yung mga nirereklamo po talagang um, sinisi ka po nila na mahagilap at mahanap mga kababayan, no? Hindi nila kumbaga meron dati mga unang panahon na talagang umaabot limang taon, pitong taon, sampung taon hanggang sa nakalimutan na, wala na, hindi na nakuha. Pero ngayon mga kababayan, si Maharlika kaya, sa tingin ninyo? <laughs> Kasi ang dami na eh, no? Um, lalo pa yon lumiliit din ang mundo noon. No? Si Madam. Oh, dahil nga po, al alam ko, alam nyo na pong lahat na merong panibagong kaso na naman. Kibuloy muna, sabi ni Michael Panganiba. No? Kibuloy muna, sunod, maharli ka na. Nawala ang audio ko? Wala ba akong ano? Wala ba akong audio? O oh, meron naman? Naririnig nyo naman ba ako, mga kababayan? Etong si Tita Kitty parang ang gulo nito, ano? Parang siya um, sa kanya na sa kanya walang audio pero sa akin binibintang o, si Ma'am um, Cheryl Marites, o ayan. Sa mga kababayan um yan niya ligwak si ex-congressman Arnold Potebes, no? Makita mo yung drone talagang talagang kinukuhanan po nila mga kababayan, no? Habang ano? habang binibideo, habang hinuhuli po, inaaresto, mga bossing. Chief Amo, sir. No? So, si One Down, no? si, si Tebes. Tapos, ang nasa mga listahan pa, si Bantag, um, si Maharlika, yan, pwedeng kasama na din yan kasi may kaso nga din yan eh. Mga kababayan, di ba? May kaso po yan kay Anthony Taberna dito sa uh, Pilipinas. So, na Kumbaga, kaya ayaw niyang umuwi din, isa sa dahilan kung bakit siya hindi umuuwi, eh dahil po doon. Di ba? O si Mahalika. At isa pa, naiisip ko, may naiisip pa ako. Kapag medyo umusog-usog na to at talagang medyo napatunayan na um, si Tatang ay, eh, nako, pag si Tatang ay eh, napatunayan na talagang tinatakot ang bansa at kumbaga hindi totoo, no? yung mga ibinabalita na ang PNP at ang AFP ay binubulungan na daw si PBBM para mag-resign. Isa pa si Tatang. <laughs> Siguro si Tatang medyo ano lang eh. Medyo bandang dulo na yun kasi fresh fresh pa lang po yun mga kababayan eh no. Medyo ano pa yon, medyo bago-bago um, palang -bago pa lang po yun. Pero ano kaya? Ganon din po kaya ang gawin ni eh, Tatang? mga kababayan. No, kapag kayo umusad na yung kaso tapos ganito, ganyan, ipinapatawag na, magtago din kaya si Tatang? <laughs> mga kababayan, kagaya po ng mga pinagagagawa ng mga Sayang nga si Tatang. Ano? Eh, Kinala niyo po ba si Tatang na sinasabi ko? Oh. Si General uh, Pulboron. Bak <laughs> Mark Ramos, bakit General Pulboron? Eh, mo ba naman? tumakay ng sumakay sa mga binablog ni Maharlika. O ayun, nadama Ing, <laughs> katanda-tanda na, umabot ng pagkaheneral. Ayun, nagpa na nagpa sa vlog ni Maharlika. <laughs> so, paano mo hindi tatawagin General Pulburon yun? Eh, parang Pulburon din na yung, yung kung mag-isip. Mga kababayan, amoy durian ba yan, Sir Mark? Sabi ni Ben um, Detado. Hindi ko lang po alam kung ano. <laughs> kung ano po amoy ni ano ni General Paul mga kababayan. So ang dami nila mga bossing ano? Ang dami nila. Tapos iisa lang po ang sinisigaw nila. Oh, iisa lang po ang sinisigaw nila. Kapag kayong um, nakasuhan na, pinahanap na, pinapatawag na, sinisikil ang kanilang pamamahayag. Sinisikil sila kasi kumukontra sila sa gobyerno. Hindi po. Pero yung individual na yan, mga kababayan, may dahilan po, no? Kung bakit mga ipinapatawag, kung bakit po uh, kailangan silang humarap sa husgado ng Pilipinas, meron pong mga dahilan. At in, lahat po iyon, mga kababayan, e eh labas po ang gobyerno ng Pilipinas, no? Kung baga, ibig kong sabihin, kagaya po nung kay ex-Congressman Arnold Portebes, mga bossing, o. Oh, yung kay ex congressman mga kababayan ano po di ba siya yung isa sa ini um, siya sa isa siya sa hinihinala no na may kagagawan no pagpas lang pagtegi oh doon sa asawa ni Janice Degamo oh di ba mga kababayan so labas ang gobyerno diyan pangalawa oh kay General Bantang naman po oh kay Percy Lapid naman o kay Maharlika, yung kay Katon dito sa Pilipinas. Tapos yung pangalawa, kay Abel Bakudyo, mga kababayan. O tapos ito, pangatlo. Mamaya na natin pag-usapan yung pangatlo. Na no, medyo maganda-ganda yung pangatlo eh, mga kababayan. 2 plus 2 equals 4. Sabi ko nga sa inyo eh. 2 plus 2 equals 4. O, ba? Diba? 2 plus 2 equals 4. Oh, tapos sino pa? Oh, yung kay General Macanyas. Ano yung ibinlag niya? <laughs> Sabi eh inilagay ba naman doon yung mukha ni um, ni, uh, ni General Acorda tapos uh, ni General Bonner. Tapos nakalagay doon sa caption AFP and PNP, AFP at PNP binubulungan ng magresign si PBBM. <laughs> Lahat po 'yan. Kaya po yung mga pinagsasabi nung mga supporter, mga followers nila, mga bossing, no? Na ano daw? Sinisikil yung kanilang karapatan o sumobra sila sa paniniwala nila, no? Sumobra sila sa paniniwala nila sa karapatan nila. Sobra-sobra naging abusado po mga kababayan. 'Di ba? So, dumako tayo doon sa uh, pagpapauwi po kay Tebes mga kababayan. So ako nakikita ko, talagang mapapauwi, talagang um, papauwiin po dito sa Pilipinas mga kababayan. Dahil nagsalita na din po ang ating pangulo, no? Asan ba 'yon? Nagsalita na po ang pangulo, mga kababayan. Ito, wait lang ha. Puro ka nagsalita, wala kang. So na. Nagsalita na po ang pangulo. <laughs> nagsalita na. Oh, yan, yan, yan. May mga naiinis sa ating mga vlogger um, nabubwisit siguro sa atin yung mga vlogger nung kabila. Yung Mark Ramos na yan. <laughs> Wala kayong mainis. No? Sabi ng Pangulo dito, mga kababayan, I commend the collaborative effort of our law enforcement agencies and our international partners in the successful Arrest of former Congressman Arnolfo Arnie Tebes Jr. in Timor Leste. Ay! Um, Mr. President, may sinasabi si Arnie Tebes nung nakaraang linggo. Nakaraang linggo. Nag-comment pa kasi. Siguro mga kababayan, isa sa naisip ko, no? Isa po sa naisip ko na kung paano siya natuntun, siguro yung ano, yung pagkukomento niya, no? Kasi pwede, kagaya nito, mga kababayan, yung mga IP natin, alam ko ha, kung hindi po ako nagkakamali, yung mga IP natin, like, like now, habang nakalive ako. So, kayang i-trace yan eh. Kayang i-trace kung saan nang galing, kayang i kung saan ipinadala uh, itong lugar, eh, itong um, mensahe na to, itong video na to. Tingin ko po, doon, no? Isa yon mga kababayan. oh tuloy. Rest assured that the government will take all necessary action to bring him back to the country. Ayan. So he can face the charges filed against him. Sa hinaba-haba ng pagtatago, umabot ng isang taon, oh, mas lalo lang po talagang nagmuka na, na guilty. Hindi ko sinasabing guilty, ha? kaya lang po sa um, mata po, no? Nang mamamayang Pilipino, mata, kahit sa eh, siguro mga ibang lahi, mga kababayan, kapag kayong medyo ganyan na medyo uh, mahilig kang mag-ogat-ogat, magtago-tago, mga kababayan, talagang unang iisipin. Guilty yan. Kita mo, hindi niya ma-explain yung sarili niya. no? Uulitin ko po, hindi ko sinabi na guilty na, mga kababayan. Pero ganun ang tingin lalo ng mamamayang Pilipino sa hinabahaba isang taon na pagtatago ang ending haharap pa din eh. Mga kababayan, kung sa umpisa pa lang po, oh, humarap na. Hindi na ng asar, hindi na ng, ng ines, no? Humarap na at hindi nagtago. Naipaliwanag niya na yung kanyang sarili. Di ba? Rest assured that the government will take all necessary action to bring him back to the country so he can face the charges against him. Ayan, no? I assure the Filipino people that we will spare no effort oh, in ensuring that justice will prevail in his case. Sabi ng ating pangulo sa ilalim pa niyan, I extend my heartfelt gratitude to all those involved in this operation for their unwavering dedication to upholding peace and order. Ayan na daw po mga kababayan. Isa pa, no mga kababayan na nakikita ko na talagang nakatulong doon po sa pagkakaaresto ni ex-congressman Arnold uh, Arnold Potebes mga kababayan is yung pag-declare din po ng ano terorista po kasi mga kababayan kagaya niyan no sa lahat ng bansa sa mundo oh siyempre pag inisip niya po eh hindi ko hindi ko i-grab yung ano nito ah, yung knowledge, yung pag-iisip nito about sa terrorist. Kasi kanina bago ako mag-live, um, nakikinig ako kay um attorney Libayan. Na-realize ko yung sinasabi niya na pagka pagka sinabi mo na isang tao ay isang terorista, no? Siyempre, walang walang bansa, tama nga siya. Walang bansa na merong gustong merong terorista doon sa kanilang um, loob sa sa loob ng kanilang bansa. 'Di ba? Walang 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 bansa na may gustong meron sa loob. O yan. 'Di ba? Haha, na kay uh, direct predicate ka kanina Kuya Mark. Sabi, sabi ni Inday sa si Opo. Mahilig po talaga akong manood ng mga vlogs ng mga ka, kaibigan kapitbahay natin. Uh, mga madam sir. 824 viewers. Ayan. Huwag niyong kalimutan na i-press yung like dyan habang nakikinig kayo. Okay? So, totoo po. No? Miski ako, kunyara ako, presidente ng Timor-Leste. Kunyari lang, ha? So, hindi ako nag-aasam. Kasabihin si Mark Ramos, nag-aasam maging presidente. Ob-ob naman. <laughs> so, siyempre, pag sinabi sa akin, no, ng Department of Justice ng Pilipinas, yung tao na yan, Um ganito ang ginawa niya. Bratatata tatat. Ang daming binatatatat dito. Um kumbaga siya yung isa sa suspect, no? Oh. Siya yung isa sa suspect. So siyempre um iisipin ko. Nako, wait lang. Ayoko nang may ganyan dito sa aking bansa. Ayoko nang uh, mag may gulo sa aking bansa. So kaya siguro po mga kababayan, napabilis mga bossing. At ito ay eh, pinapangako ng ating Pangulo na sa lalong mas mabilis na panahon, mga kababayan, ay eh, talagang, oops, iuuwi po si ex-congressman Arnulfo Tebes Jr., mga kababayan. Eh, kung sakali po, no? eto na yung pagkakataon niya, di ba? Para sa akin, ano din to eh. Um, ewan ko kung win situation pa din sa kanya to kasi kung hindi niya pinagtaguan niya ng mahabang panahon, possible na hindi isipin ng mamamayang Pilipino na, oops, wait, hindi guilty kasi inexplain niya yung sarili niya. No? Hintayin natin. No? Hintayin natin yung um, basa ng judge. Pero, isip ng taong bayan eh, bakit mo pinagtaguan? Hindi mo kayang ipaliwanag yung sarili mo? Hindi mo kayang uh, pasinungalingan yung mga ibinibintang sa sa'yo? Ganon po, mga bossing. Ganon po yung mangyayari doon. Tapos, tapos nag-comment kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh, dati daw po gumagamit. Hanggang ngayon gumagamit. Wala naman silang napatunayan po, mga kababayan. Why so pogi? Ay. Gago! Ayan po! Mga kaibigan, nandito na po si Direct Freddy Balera. Um, wag nyo po, wag nyo pong kalimutan na i-subscribe itong tao na to. Sa so, siguro um, bago po ako may ilang ano na lang, ilang araw na lang ako dito. Kailangan bago ako umalis, mga kababayan, yung ilang natitirang natitirang araw ko dito eh dapat um, medyo may konting kasiyahan tayo ni Boss Mike Sabera at saka ikaw Direct Freddy, okay? ah uh, medyo kagaya nung ginawa natin nung nakaraan. Okay? So, nasa na ba ako? Kasi si Direct Ready eh. <laughs> so mga kababayan, ayan niya po, talagang um, gagawin at gagawin po ang lahat ng ating presidente upang maiuwi po. No? Um, si, si Arnold Potebes Jr., mga bossing. Pangatlo! Oh. Gusto niya na po ba yung ano? Um, pa et, i-educate nyo nga ako dito. Dito sa uh, pangalan na P U E Y. Paano ba i-ano to? I-pronounce. Kasi it's either we or poi. Nandoon lang sa dalawa na 'yon, for sure. No? Poi Quinones, ito. Nabanggit po na nag-hire ng private investigator, mga kababayan no? Para lang po kay Madam. Ayan. Para lang po kay Madam. Ayan po yung um ayan no, na, na do sa mismong mismong screen natin, yung channel po ni Direct Freddy Balera um, official. I-subscribe nyo po yan mga kababayan. So nabanggit po na si Foy o Pui o ano, bahala kayo kung ano pagkakaintindi nyo, no? Na talagang nag-hire na sila ng private investigator. Kasi po, mga kababayan, ang sabi nila dito, eh, wala eh. Um, yung apartment na unang tinitirhan, hindi na namin ma ano, Hindi na namin mahagilap. So, sabi ko, sa madaling salita, ito siguro ay konektado doon sa 2 million <laughs> ni Abel. At kumonekta sa 2 million Uh, estimated price, estimated na danyos, no? Ni puy. Puy. Hoy. <laughs> Bahala na kayo diyan kung ano diyan, ano? Mga bossing, o oh, na lang ang babanggitin ko, Kinyones. O. Oh. Yaan, mga kababayan. So ibig sabihin, malamang 'yan doon pa lang sa 2 million ni Abel Bacudio. Eh dahil nga po ang bigat noon eh, ang kati sa ulo po noon eh lumipat na, nagtago na. So ngayon, eh sabi hindi kami papayag niyan. No? Gagawin namin ang lahat para ma-serve 'to. Dahil 'yun po yung ano nila eh. 'Yun yata yung, ewan ko kung sino man um Poncho pilato, yung sigurong nag ano sa kanya, nag advise o ganito gawin mo para hindi ma-serve sa iyo yung warrant o ma hindi ma-serve sa iyo yung um, tawag dito, Sabina, umalis ka, tapos sabi mo, wala ka tatanggap. Ganon yung ginagawa nilang, ano, diskarte. Eh. Pero po, kapag nagbablog, si Madam, si Panghenke Kepias, pag nagbablog, oh, kahit sa Senado, kahit sa Kongreso, kahit saan, haharapin ko kayo. Pag pinatawag nyo ako dyan sa ganito, ganyan, haharapin ko kayo. <laughs> Pero pag pinadala nyo ako na sa hindi ako dyan nakatira. <laughs> Di ba? Naloko na. Meron yung tatlo na po yan. Mga kababayan. At ako nakikita ko po. Ako nakikita ko, mga kababayan, no? Madami pang susunod po diyan. Madami pang susunod po diyan, mga bossing. Kasi etong mga talagang, uh, yung mga pinagbibibira niya, yung mga pinag uh, pinagbababanatan niya ng walang ebidensya, mga umaalma po eh. No? Talagang hindi kami papayag nito. Lalong-lalo na po. Mga bossing, etong pangatlo, no? Etong pangatlo, mga kababayan. Yung pong 2 million na yon, estimated pa lang po yun. So, maaaring mas mababa, mas maaaring mas mataas po, mga kababayan. Pero ako, nakikita ko, no? Kasi nung nandoon, habang nakikita ko, nandoon ako eh ah uh, pin, tinitingnan ko lang yung ano, tinitingnan ko lang yung itsura ni ano ni Kinyones, Kinyones na lang. Ano? Sabi ko, ano kaya? Kasi gusto ko itanong talaga 'yun. 'Yun yung pinaka gusto ko itanong. Sasabihin ko, kaya lang ang hirap i-English mga kababayan, kaya ang ginawa ko, sige, wag na nga, hindi na ako magtatanong, hayaan ko na iba magtanong. <laughs> sabi, nagtanong. Mga bossing, sabi, uh, Mr. Kinyones, kasi doon sa kaso, no, na isinampan ni Abel Bacudyo, kumbaga may danyos na dalawang milyon, no? Doon is very, ano sila, very straightforward, 2 million. Sa'yo, meron ka din bang ganong ano? Ah, ang, pang pagkakatanong is, da, since ito ay um, civil case, kasi si, civil case po sa Estados Unidos, eh, mga kambayan, ano yung danyos na hinihingi mo? Ganyan. So, sa, nagtanong siya. Nagtanong siya. Um, nakalimutan ko pangalan ng lawyer. Sabi, ah uh, sure, pwede ko bang magbanggitin yun? Oh, yeah, sure. Pwede mong magbanggitin yun. And then, ganito. Parang nahihiya siya, mga kababayan. So, so sabi ko, um, malamang ito, mahihiyang sabihin yung, yung totoo talaga, no? Pero mga kababayan, kahit po humingi ng 4 million, 5 million, 6 million po, yung tao na 'yon, no? Yung tao na 'yon ay eh, talagang international designer po, mga kababayan. Malaki po ang mawawala. Sabihin nyo na lang po, sige, hindi hindi um talagang level ng mga Louis Vuitton or hindi level ng mga ganun, pero nandito lang sa ilalim. Imagine na lang po kung si Louis Vuitton no yung ginawa ng ganon eh malamang siguro mga uh, kulang ang 10 milyon. dahil talagang malaking industriya po yun. or hindi kulang ang um, 10 million Baka billion po kung masisira yung kanilang ano yung kanilang um, negosyo mga kababayan di ba so sabi ko hindi papayag itong mga tao na to talagang hahagilapin nila. O, oh, yun niya. Nabanggit nila na talagang um, mag-hire sila. Nag-hire nag na sila ng private investigator upang matuntun talaga at ma-serve. Kung hindi man, magtagumpay pa din po doon sa ganong um, strategy, mga kababayan. Eh, ang huli nilang gagawin is uh, publication. Ipapublic na. Kung baga parang, kung di ako nagkakamali, Jario, TV, um, i-announce ia na para umabot sa kanya. So para kapag kasi nabe sa korte na um, eh wala eh, hindi nyo naman ma-serve yung um, ganito, ganyan nyo, yung sabpina ninyo eh. Pinablik na po namin kasi yung tao na yan eh lagi pong nasa ano, lagi pong nasa social media kaya hindi imposible na hindi niya alam. No? Sasha um, and Digwheel. depende ang damage. Ayan. Ang damages depende sa reputasyon ng tao. At doon din po sa laki, no? Kung sakaling um, yung negosyo niya ay talagang apektado and nakikita ko doon sa napanood yung vlog mga kababayan, no? Ay talagang mm, babagsak yung negosyo ng tao. Isa pa sa narinig ko. Tinanong, um, Mr. Quinones, kilala mo ba um, uh, ng tao, -ta tao sa tao? Kumbaga, Naging magkaibigan ba kayo ni Maharlika? Bakit niya nasabi yung mga ganito? Hindi po. Hindi kami nagkikita niyan. O hindi kami nagkausap niyan. Mga kababayan. So, yun po. Kaya, sabe sa tingin niyo ba merong mga tao na nasa likod ni Maharlika kung sakali man na um, kaya matigas ito? No? Kaya may ganito. Yung iba, sabi, tingin namin. Yung iba naman, um, wala. Ako sa tingin ko, mga bossing um, siguro meron siguro meron merong mga naguudyok pero yung mga ano yung mga estilo ng mga ibinabanat niya tingin ko gawa-gawa niya lang eh no tingin ko po gawa-gawa niya lang eh kagaya nito si, edi ano um si ko paano ba naging connected no? Paano ba naging kumbaga ano kaya yung iniisip ni Maharlika para kumonek si First Lady Liza Marcos, no? Dito kay Mr. Quinones. Ay, yeah, iniiwasan ko nang banggitin yung puy, puy, puy. no? So pagka punta ko dun sa ano, sa Google. Sa Google makikita nyo po 'yan mga kababayan. May mga pictures si First Lady at si uh, Mr. Quinones mga kababayan. Kumbaga, dinamitan niya nga daw po eh. Siyempre, bilang kahit na sabihin mong ikaw ay sikat ng designer, eh mamamangha ka pa din at kasama mo ang ating first lady. Eh, yan ang pinakalider, Um, um, asawa yan ang pinaka ng ating bansang Pilipina. So, syempre, magkakaroon ng mga pictures at nagkaroon din ng mga ano, nagkaroon din ng mga passion show o nung, nung naglakad na doon pa nga si Richard Gomez, mga kababayan, suot yung barong ni, ano, Mr. Kenyones doon sa Malacañang. So sabi ko, tingin ko nakita niya lang to, napanood niya lang to tapos ginawa ng istorya. So ayun na, tapos kinunek na um, si Mr. Kenyones, si Puy, si Poy, si Puy eh sinabihan niya na na nag-overprice tapos ang dinuktong niya binibili naman daw po ng ating First Lady Liza Marcos na overpriced, nagamit daw po ang uh, pera ng taong bayan. Yun yung pagkakadikit-dikit nung kwento, mga bossing. Doon, nagkadikit-dikit yung kwento. Para din po, ano, hindi po malayo do sa happy birthday, Mel Lunario. O yun, ebidensya na po yun para sa kanila. Yung mga supporter, yung mga, ano naman, yung mga viewers naman po ni Madam. Oh, naku, kawawa naman ng Pilipinas kasi bumati si First Lady ng Happy Birthday Millionaire. <laughs> sabi, kaya, si Mike Abe, may nagbasa sa akin, sabi ni Mike Abe, eh, mga B.O.B.O.K. <laughs> Natawa ko doon, mga kamabayan. Oy, may panawagan si, ano, si Ash Jep Nabi niya, bangag daw. Okay, oh, nabasa ko ha. Ah. Tapos, And um, sabi, sabi, um, kaya kagaya din po nung uh, pagbate ng ating first lady. Um, happy birthday, milyonaryo. Tingnan nyo po. Tingnan niyo po ang butod. O, oh, ganun yung pangalan eh. ah uh, ganon ganon yung pangalan niya kay first lady. Tingnan niyo ang butod. Bumate. Halatang halata sa kanila. oh, halatang halata daw na talagang pa, sila sila lang ang maging milyonaryo. Tapos gustong Uh, iparamdam mga kababayan na yung video po ay itinatago lang. Kumbaga, uh, nag-leak na video. Eh pagka-search ko, nung sinerge ko, mga kababayan, labas agad eh. Oh, labas po agad yung video. <laughs> Sabi ko, ano pinagkakakanaan itong mga to? So, doon ko po natag natagnitag na yung mga ibinabato niya, yung mga issue niya, mga kababayan, eh wala. Sabi ko, Siguro bago matulog si Madam, bago matulog si Madam, nag-iisip na ng ikaw content, no? Kasi sa totoo lang po, mga kababayan, pag sa YouTube, pag araw-araw 300,000, 400,000 ang views mo. Nakakaano? Nakaka malulula ka eh. 'Di ba? Isip nako kailangan bukas ganito ulit. Nako kailangan bukas eh ganitong kataas ulit. Ano kaya ang iisipin ko susunod na hakbang ko? No? Ano kaya ang susunod na iko-content ko? Kailangan medyo madiin kasi hindi naman papalagtong mga to. Sasabihin ko kapag ka sila eh, pumalag eh nasa gobyerno kayo tapos um tumbaga, balat si Buyas. Yan ang pinambabanat nila. Babanat sila ng sobrang tindi below the belt tapos kapag kayong medyo um syempre mga tao lang din po yan, mga kababayan. No? Mga tao lang din po yan. Pag sila po kinasuhan, kasabihin, eh wala pala to eh. <laughs> Balat si Buyas pala to. Eh. Yun po yung ipinambabala nila. Mga bossing. Di po ba? Anyway, dumako tayo dito. Ang haba nung kay ano eh. Ang haba nung kay madam eh. Dumako tayo. Kanina, habang nanonood ako, napanood ko si um, attorney Larry Gadon, mga kababayan. Na-interview siya, sabi niya. Ano po yung masasabi niyo doon sa ano sa isang lawyer na sasampal daw po sa ating um, first lady ng back to back ganito pala sabi niya ganito um, alam mo <laughs> ako isa ako sa ano eh parang isa siya dun sa nag-push para uh, kay Glenn Chung, mga kababayan isa ako dun sa nag-push kay Glenn Chung eh para maging ano eh para maging ano ba yung nginangal-ngal niyang posisyon sa Comelec no kaso <laughs> hindi na nakapagantay nagmamadali like, daw po ay oy wag kayo maingay naboring uh, na boring daw po si Aurora ano Manderico. Okay, Kay may na boring daw si Aurora. Ma'am, pasensya na po na boring kayo. Sa 1149 ay eh, <laughs> nagpapaumanhin po magpapaumanhin po kaming lahat kay Aurora Manderico na boring daw po kasi siguro mang, ang gusto niya eh yung ano yung mga talagang mga jutang dinames, yung mga ganoon. Oh, tapos yung habang music to uh, music sa kanyang tenga yung mga pagbumura music sa kanyang tenga yung ganito yan ganito ang first lady natin magnanakaw yan hanapin mo yung basis <laughs> walang maipapakita siguro ganun po yung pase Ma'am Aurora pasensya na po kayo ha um 1107 1159 viewers ayan sana hindi kayo hindi kayo na boboring ano dahil may isa pong na boboring dito kay si Aurora po. Sabi ni Arniel, Arnaldo pero nandito siya. Sabi ni Ariel, papansin lang 'yan. Tutuhanan may pag sa <laughs> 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 nawala nawala na yung ano natin. Nasa na ba tayo mga kababayan? Oh. Sabi ni Gadon, alam mo si Glenchong ako yung nagano diyan eh. Ako nga yung isa sa nagpo-push para maging komelek do sa gusto niyang ginangal-ngal niyang position kasi hindi nakapagantay <laughs> sinabi maramdamin niya to yung tao <laughs> maramdamin daw po so siguro mga bossing mainipin itong si Glenn no mainipin kaya nung August bumakbak na kala ko ibibigay niyo agad sa akin yung ano yung position oh Nakakalungkot naman daw talaga mga kababayan. Na ang isang attorney ng Pilipinas eh kumbaga yung ugali eh hindi parang attorney, no? Pero mo babae. Bo, isang tabi na lang po natin yung babae, mga kababayan. Oo. Oh. Uh, first Lady ng ating bansa. Ganun yung mga pagsasabi niya. Mga bossing. Nalungkot po. Kasi talagang, sabi, kaibigan ko dati yan eh. Ewan ko, maramdamin yan eh. Pusong mamon pala siya. Pus... Oye Glenn, pusong mamon ka pala. Ano? Hindi ko sinabing Barbie ha. Pusong mamon lang. Malambot lang yung puso. O, oh, na pag nainip, eh magtatampo na eh. Siguro, siguro mga kababayan, ang ibig sabihin po doon ni ni Larry Gadon, mga bossing, no? ang ibig sabihin niya, eh, siguro kung nag antay, -antay pa ng konti yan, sa kanya, buti na lang na inep No? Buti na lang pala na inep mga kababayan. Eh kung hindi na inep yan, ako. May sinasabi si, ano, yung isang vlogger. ba diba? Buti na lang na inep No? Salamat sa mga admin vloggers um, na patuloy na sumuporta ay sa at, kasi po mga kababayan kumbaga patuloy lang po tayong suporta sa ano eh, sa gobyerno eh kasi yung iba ramdam mo na kahit maganda na yung ginagawa ng ating um uh, gobyerno eh babanat kasi mayroong mga hindi hindi natupad sa kanila mayroong mga hindi pumasa sa kanila kaya ganun po mga kababayan anyway bumalik tayo kay Maharlika oh bago ano bumalik tayo kay Maharlika Si Maharlika, mga kababayan, siguro wala nang matakbuhan ang lola ninyo. Wala nang mapuntahan po. No? Ngayon, eh, nagahatak. Pumunta sa kabilang, ano, sa kabilang parlor. O doon nga po, sa mga kakampings, mga kababayan. Eto na. Andali. So, po, ang at oh. at at lang, bakit ayaw naman lumabas nun? Ulit nga, Ayan. Oh, wait, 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 Okay, ha? Ito po, eh yung parang ano, parang humihingi ng puwersa sa mga kakamping na mga kababayan. yung <laughs> mahanap ng mga katulong. Pero mukhang, ay, ito, ito, ito. Ito, nap napapanood ko na po siya dati, mga bossing, eh. Ang kanyang channel is kakamping 49, ah, kakamping 49,000.9 subscriber. Ayan po. So, ang, pet, ang title po dito, PBBM at Attorney Lenny pinagtanggol ng kakampink laban sa panggugurgur ni Maharlika. Hindi bold jakera nakasulat dito. Bobakera eh. O yan. So, pakinggan po natin si Kakamping, mga kababayan, ha? O, oh, ito. Ay, hindi na ako pala. Jackie sa presidente ng Pilipinas. Ayun. Go. Sok dula na po ang ginagawang pambabastos at pambabaho ng maharlikang babae sa presidente ng Pilipinas at sa first lady. Mamaya mapapahanga po natin ang mga ginawa niyang pambabastos, no? Yung kanyang hindi na po pambabatikos 'yun eh, pambabastos na po, no? Mababaka nga po na natin... mukhang hindi mukhang hindi napabilib ni ano ni Maharlika yung mga kakamping mga kababayan. Sad to say Sir Mark, mabuti pa mga oposisyon. Kahit talunan sila na appreciate nila ang hard work ng PBABM administrator. Administration, Yan, sabi ni Marjorie, tabok-tabok. Okay, tuloy. And then mamaya papapakinggan din po natin siya. Nakila ng mga kakamping. Oo. Oh. Humahalap ng kakamping mula sa mga kakamping na nanawagan na kanyang naging natin sa Tony Lenny na tila humahanap siya ng kakampi para may kasama siya sa ginagawa niyang kapastusan. In fairness po sa mga kakamping, ano, talaga pong nung panahon ng eleksyon, mga kababayan, eh, talagang iba yung, ano, iba yung buskahan, iba yung asara ng kakamping at ng mga uh, community meno, no? Eh, In fairness sa kanila, ang nakakatuwa, after po, no, nung nanalo namin, nanalo na, siguro after two weeks, meron pang mga nangaasar, may asaran pa din. Pero pagkatapos po nun, talagang hindi natin sila masyadong ano, masyadong narinig na mga bossing. Yung pala, nakatutok pa din sila sa current administration. Pero dahil nga po okay sa kanila yung ginagawa ng administration ngayon, kaya po tahimik lang sila. Oh. Pambabalhura sa presidente. Ang po natin mapapakinggan lumaplas sa sabi sa first lady. Sino okay, po? Sino kinilas ka? ka? Sino magbiatay ka, ka? Wala kang na Bukod ka. Boto, Wala kang na pangyarihan. Sumausaw ka lang. Dahil uh. sa kabila ng ang puting kanina na chino-chok-chok na iba. Dahil sa pang ka na siya sa, sa gitik mo, sa kipay mo, dahil mabagnot ka. Yo, pero nag-stay ka sa ngala ng isayang si Kuting at nagpa-jombag-jombag lang. Ito po ang idinudulot eh ngayon sa ating kahirapan sa sobrang below the belt at sobrang hindi katanggap tanggap ng yung... mga Hindi na din po kinaya ni Kakamping, ano, mga kababayan? Wala po eh. Ano yung mga, ewan ko, no, oh, maghihimok ka, oh, o, eh, mo, lalo pa dyan, no? Dahil po, um, alam naman po natin, mga kababayan, mas, kumbaga, sa kakamping po, madami din po yung mga talagang, um, uh, ano tawag dito, iba yung mga profesyon, matataas sa mga profesyon, mga bossing. Gusto mong himukin, gusto mong um, kampehang ka ng mga kakamping, pero <laughs> yung mga salita mo, pangkanto, chuk jombag, jombag, yung mga ganyan. Hindi papasa sa kanila yan. oh, di ba? Hindi pa. Ay, nako. Talagang hindi marunong hum, um, humanap ng kakampi eh. pag ng salita. Kung meron sa nakikita, dapat mag-post sa first lady it's a kind issue at what posing niya. Correct. Pero dahil yung sinabi na hindi na kaya, hindi na pagkapalagay niya ang maniniwala sa kanya. Ito naman ang pinasasabi niya sa presidente ng Pilipinas. Kaya nakita niyo ha, hindi niya makonbinsi-konbinsi lalo ang mga kakamping. Pahinga po natin. Buwak na Marcos Jr. Pero na, Marcos Jr. Buwak na ang billion times. Lisa Araneta, Marcos, a.k.a. Butod, Mudlo, Butod, Pulboronic, Sobrang <laughs> yung galit na ano, mga kababayan? Siguro sobrang umasa to. No? Siguro sobrang umasa si Madam. Na talaga namang um ito na lang yung huling alas ko, ito na lang yung huling baraha ko. Naun siya may pa. Oh. Kaya ramdam na ramdam mo eh, no? Oh. lang. Hindi ka magwawagi. Buwak mo trillion times. Kung gaano marami ang nilang Pagkulitin mo sa Bureaucostos, sa smuggling lahat, ganyan karami, ang gusto kong mura na iba to sayo. Walang oh. payan. At kung tumantay lang ang pangamot, kung may chance lang ako, duduraan kita. Duduraan kita ng bonggang bongga sa lahat. Ang papuya, cool. ang mga pangamay. Pagkulitin mo sa Pilipino, isang malaking bigonyong ipinanganak. Ang nakakalungkot mga kababayan, ano, ganyan na talaga yung galit mo, ganyan na yung mga ipinapakita mo sa mamamayang Pilipino, pero karamihan pa din po hindi ma, hindi mo ma, makumbinse ano. 'Yun ang nakakalungkot at isa pa, one, two, three. Oh. Yung three na 'yon is Taberna, Bacudio, at uh, Quinones. 2 plus two equals four million pa. Hindi natin hindi natin uh, matandaan kung ano yung kay Taberna, no? Sa mundong ito, na niyo lahat ng Pilipino. Kumasta ang Pilipino nung Kumata no, ako'y kumatay, May 7, na pati sa Soler. You know that? Oh. Na rinig kong tumatangin sa takong bayan na lumalapit sa atin, Miss Maharlika, sa ngayon magkapagano na kami pag naging presidente na si Kuting. Hanggang ngayon, nag i -e sa akin yan. Sobrang hindi nakatanggap-tanggap ng mga binitawin ng salita kung ang sinasabi, ako ay hindi sumuporta kay BBM, ako po ay isang kakamping. Pero hindi naman din po natin dapat ina at inapayagin ang ganitong kabalahuran, no? Na parahan ng pagsasalita sa presidente ng bansa, no? Mm -hmm. Considerin na sila yung bumoto kay PBBM. Ang mga kakamping, hindi kami sumuporta kay BBM, no? Pero mamaya, ipapakita ko po sa inyo kung bakit kami may ating tao atin itong taong ito sa kabila ng pinagagawa niya, kaya ang niya sa first lady at sa pamulo ng Pilipinas, eh hindi nagbunga ng maganda yon. Oh, yun. Kasi nga, di ba, may mga, yung sasabihin po, ipapakita, eh, kumbaga, sinasabi ni, ay, nako, ni Maharlika, mga kababayan, na, kumbaga, walang nagagawa ang presidente ninyo, walang ano, pero, mismo kakamping po, mga kababayan, pe, um, sinupalpal siya, ganito yan, o, sabi, sinasabi niya na walang ginawa ang presidente, pero, eto po, dito po na siya nasupalpal, dito sa mga um, proyekto ng Pangulo. O, oh, Ganon dapat, which is um, ako mga kababayan, isa shout out ko po si DJ Byron Music and Topics TV. Ayan. Shout out, shout out, Tolmark. Ayan, supportahan din po natin yan mga bossing. Gusto ni Maharlika Ambassador, whether you like it or not. Kaso hindi po ubre. No? Hindi po ubre sa sa pagsasalita pa lang po paano haharap sa taong bayan yan? pag kaganyan magsalita di ba akala mo naman napakataas ang kanyang pinag-aralan yang ahas na hitad na yan sabi ni L buti po nandiyan kayo para malaman ng taong bayan ang totoong balita sa admin ni uh, PBBM kahit noon pa panahon ni Apolakay, mabubuting tao po sila kabutihan ng bansa at taong bayan ang hangad nila. Ayan. Shout out po. Sabi ni ano, Ma'am Cheryl Santa Maria. Hindi pwedeng ambassador ang bastos. Ayan po. Hay nako. Lumuwag na ang mga tornilyo sa utak, bastos ang babaeng 'yan. Sayang ano, mga kababayan. Yung mga gan ang nakikita ko, ang hirap na ng sitwasyon niya. Kanina po, pinapanood ko yung vlog niya. May mga part na parang ano eh. Sa sobrang galit niya, gusto niya na maiyak. Sa sobra, um, sa sobrang merong mga nagkakaso sa kanya dahil doon sa mga pinagsasabi niya. Makikita mo eh, gusto, gusto niya nang maiyak. Pero syempre, um, itatanggi niya yan. Pero syempre, hindi niya sasabihin yung totoo niyan. Kasi nga, ang pakita niya sa taong bayan, malakas pa siya eh. Pero ha, eto, mga bossing. Tingin ko, no? Tingin ko yung kasi itong mga tao na to. Um Katunying, Abel Bacudjo, tapos si Ewan ko lang kung si Mr. Quinones eh um maaawa. Tingin ko mga kababayan, kahit kung ano-ano na yung mga pinagsasabi niya sa mga taon to, kapag yung bigla lang siyang nahimasmasan, biglang nakapaligo ng malamig na tubig at naisip niyang, tama na, magsusorry na lang ako. Eh, tingin ko yung mga babait ng tao na yon mga bossing, biglang arrange lahat yan. Tingin ko lang ha. <laughs> Pero alam ko marami sa inyo ay eh, ayaw nyo, <laughs> ayaw nyo mangyari yon. No? Ako po kahit na ganoon yung nakikita ko sa kanya, Naaawa pa din po ako eh. Kasi yung yung tinatahak niya, kitang-kita po natin. Pasira po ang buhay. Mga kababayan. Malalambot tama, malalambot po yung puso ng mga tao na yon at at hindi mo mararamdaman na talagang hindi pwede, kakasuhan kita. Ganyan mga pinagsasabi mo sa akin. 'Di ba? nararamdaman ko pa din po doon sa mga tao na yun. Katunying. Yan ito eh. Himihingi na ako ng patawad. Yung maramdaman ng mga yon mga kababayan, kasi dead end na siya eh. Nung mga pinagsisigaw niya, yung mga, mga pinagkakalat niya, mga bossing, oh, nasaan po ba yun? Nasaan yung mga ebidensya nun? Ano pang pangako sa kanila sa tamang panahon? Pinoy Islander, Silent Martial Law, 700 million oh, for job demolition of Duterte's Kibuloy and SMNI. Isa-isa yun natin yan. Duterte, oh, yan, kay dating Pangulo Duterte, siya na mismo yung, mismo sa kanya na nanggagaling yung pagbagsak niya, yung pa, paiba-iba ng mga statement, yung pagbintang, tapos biglang sabi ng um, Pidea, wala, hindi, walang katotohanan yan. Yung mga ganun, siya na din yun, no? Kibuloy, bago pa lang po maupo ang ating presidente sa Estados Unidos, ay eh, hinahagilap na po si Pastor Kibuloy. SMNI, merong mga nilabag na um, may mga nilabag sa batas, kaya ganyan nangyari. Kaya yung 700 million demolition job, ay nako, mapapakamot na lang kami sa ulo sa inyo. No? Masyadong, uh, masadong iba, ano ba? Mahilig ba kayo sa soft drinks? Mahilig kayo sa coke? Mahilig kayo sa soft drinks, ano? Kaya yung imahinasyon nyo, eh, ang tataas. <laughs> ano, mga kababayan? Hindi ba? So, ulitin ko po. Ako, kahit na, kahit na, bisit na visit ako doon sa mga pinagsasasabi niya, tapos pag hinanap po natin yung, o, oh, asa ebidensya mo dyan? Kahit, ganun po, naawa pa din po ako, eh. No? May nanay pa din ako, may kapatid akong babae, meron anak akong babae, Kumbaga, sana sana na lang po magising isang araw to kasi dead end na po talaga siya. Dead end in a way na wala nang pupuntahan. Mga kababayan. Wala nang pupuntahan dahil yung mga ibinibintang niya, yung mga pinaggagawa niyang kwento, wala naman din siyang mga ebidensya. Tamang panahon, tamang panahon. So sana magising siya, mahimasmasan siya na subukan ko na lang humingi ng ano magpasend. Sorry. No? Subukan ko na lang magpasen, uh, humingi ng pasensya. Baka sakali. Dahil yung nakikita ko, yung, yung tatlo. Isang babae. Nasa harap mo. Humi humihingi ng uh, patawad. Talagang, um, kumbaga, gal galing sa puso niya. Mga kababayan. Siguro, magig, uh, pasensya na po. Ah. Alam ko hindi kayo mag-agree sa akin. Pero magiging masaya po ako. Kasi, ayaw naman po nating lahat mga kababayan na may isang buhay na nasisira, may ayaw ayaw natin ng may isang buhay na dumadating sa punto na ganyan. Pero naiintindihan ko po kayo kasi talagang dula na din po yung kanyang mga sinasabi. Anyway, mga kababayan, Chris, ayan, good day idol, pa shout out new subscriber mo from Tustin o oh, Tustin, California. Sir Edwin Aribe, Keps, marami pang milyon ang parating sa iyo. Marjorie Tabok-Tabok, um, Hello, ma'am. Beautiful Coco Melon. Magpapaalam na din po ako, mga bossing. Ryan San Pedro, uh, maraming salamat sa pagstay stay nyo dito and ingat po tayong lahat. Maraming salamat and God bless.